Hi guys! Welcome back to my channel, the I Teach channel. And I'm your teacher Maricel. You know what? Today, I'm going to share you one of the special menu because you know what? It's Father's Day. So maghahanda tayo ng napakagandang luto para sa aking mahal na asawa. So, eto. Guys, ang lulutuin ko ngayon is special Lechon Belly gamit ang turbo. Okay, so here are the ingredients. Ito, guys, ano na ito? This is marinated already, kaya malasang-malasa na ito. Imamarinate nito sa oyster sauce, soy sauce, pepper, and garlic, at saka sibuyas. Ayan. So, inano na yan overnight para sobrang yummy. And then, andito ang ating tanglad. We have spring onion, red onion, at maraming garlic. At dahil paborito ni Daddy ang maanghang, ayan, maraming siling labuyo. And we are also using ito, star anise. At mamaya lalagyan niya natin ng paprika. And of course, ito, black pepper. Ayan, lalagyan natin ulit yan mamaya. Kailangan din natin ng foil, aluminum foil. At saka mamaya, itong pantali. Ito, nabibili ito sa palengke. Ayan, so guys, umpisahan na natin. Ilalagyan na natin ang laman nito sa loob. Ayan. So, we need extra na lagayan. Ayan. So, ito, kukuhanin na natin to guys. Tapos, ilalagay na natin yung guys is that ilalagay na natin yung panlaman sa loob. Napakadali lang na ito. Although, it will really take time kasi ang gagawin natin, i-steam natin siya ng 2 oras. Yan. So, itong spring onion, lalagay natin dito. Yan. Kung nakikita nyo guys, itong lemongrass, dinikdik natin. Kasi, kailangan didikdikin siya, gawa ng para talagang lalabas yung aroma. Okay, then, ilalagay natin yung onions. I mean, garlic. Then, onions, ayun lang. Ilalagay mo lang yun dyan. Tandaan nyo guys na dapat ang inyong pipiliin na baboy ay dapat wala na yung leaves para maganda siya ipaikot. Ayan. Then, ito na. Ayan ang paborito ng mga Bicolano. Ayan. Ang sili. Lalagyan natin yan. Oh, dami na ito. Paborito kasi niya ni Daddy. Okay. Ayan na. At i-sprinkle natin ng pepper. Ayan na actually. Tapos, para mas lalo siyang masarap, nilalagyan ko yan ng paprika. Ayan, mamibuksan ng paprika. Isang ganito lang, 3 grams.
Okay. So, ito yung gagamitin natin, guys. Na pantali. So, isisecure lang natin maigi. Okay. Ikot lang natin. Ayan. Actually, marami talaga mahuhulog yan. Tapos mamaya ibabalik natin yan. So, isi-secure lang natin. Tatalian natin siya sa dulo. Ito guys, gagamitin natin itong foil paper. Ayan, kasi ang mangyayari, i-steam natin siya for 2 hours. Take note. 2 hours. Para malambot talaga, malambot. So, ang gagawin natin, itong foil, ilalagay natin dito. Sasara kasi natin ito mamaya. Kasi itong foil, pag nag-steam tayo, para yung lasa, andun lang siya, hindi mag-evaporate. Kasi ito, ilalagay natin dito. Ilalagyan natin yan ng tubig. Yan, kasi yung tubig na to, ito yung magluluto sa ating lechon. Yan, lalagay mo doon yung star anise at yung mga naiwan na mga ingredients. Kagaya na ito, nandito yung mga naiwan. Lalagay natin dito, ibububod natin sa tubig para andun pa rin lahat. Ayan, so ilalagay natin din dito sa loob. And we will cook it for 2 minutes. So 200 degrees. So, nakikita nyo, sinara ko siya para parang i-steam siya doon sa loob. Okay? So, ilalagay na natin ito. So, ilalagay na natin siya sa tubo. Yan. Tapos ito, isi-set natin. May timer naman ito. Isi-set natin ng 1 hour. So, 2 hours natin itong isi-set. And then, ang kanyang is 200 degrees Celsius. So, ayan. So, itong luto na to, kaya mong gawin kahit after nito, magtrabaho ka na ng iba. Kagaya ko, mag-i-encode na ako doon habang nagluluto. Kasi Sunday, guys, Sunday work from home pa rin kami. Sige. So, ayan, ito na ang ating finished bread. Ayan. Very crispy. Sarap-sarap. Ayan, narinig mo. Sabihin, crispy.
So yummy. Ayan, naririnig nyo guys, ganun ka-crispy. Oh. There you have it guys. Tapos na natin ang ating Lechon Belly. So guys, see you next time. Bye and enjoy eating.